Hello, good morning from Manila, Philippines. Ito na naman po si Brother Giselle, and this time mag-share ako ng video about chest opening. Dito ang topic natin ngayon ay Budapest defense, at may trap tayong ipapakita sa isa kong vlog sa Facebook. Meron din akong vlog doon. I discuss the same defense trap din, pero iba namang style. Dito nakakagawa na ulit ako ng video kasi nga because of yung pandemic, so stay at home tayo. Sa office naman hindi tayo makapasok dahil along the way takot tayo na makawaan ng virus. So this time guys, mag-share ako ng konting talento na natutuhan ko before nung naglalaro pa ako ng chess. So i-share ko sa inyo itong opening na to. Sikat na sikat din ito. Okay? So binalik na natin sa opening position. Alright? So ang tawag dito ay Budapest defense. Siguro nag-originate ito sa isang lugar sa Europa kasi meron ding lugar doon ang Budapest. Alright? So ang discussion na ito, ang tutumbukin kong audience ay ang mga beginners kasi like before, isa rin akong beginner at gusto ko na sana wag lang maulit yung mga pagkakamali in the past at maging maayos na ang pagdepensa sa ating mga pyesa, sa ating mga homes. Okay po ba yan guys? So let's start. So, una, as white, dahil nga Budapest move ito, titira siya ng B4. Ang kalaban naman ay magna-knight F6. Alright? So, dito pa lang sa entrada na to, makikita natin ano ba talaga ang gusto ng black, bakit niya tinitira. So, si white naman, ano kaya ang gagawin niya? Siguro kikings Indian siya. Baka naman mag-ruin field. Benonai. Benko. So, paghahandain din niya ng white player. So, dapat maging malupit ang kanyang opening repertoire at handa lahat siya sa anumang titira ng kalaban ng black man. Alright, so pumili siya ng tira. Ito, C4. Bakit C4? Para nga maiwasan yung mga pagposte sa central squares. Kasi gagawa tayo ng fortress sa gitna para hindi tayo basta mapasok ng kalaban. So, si Kwa naman, si Black, i-break niya yung fortress na yan. Fortress. Putris ka. Wala sa akin yan. Sabi ni Black. So, nag-E5 siya. So, ako as white, kakainin ko talaga yan. Yan ang tira. So, sa kabilang vlog ko sa Facebook, ganyan din kinain ko. Pero dito, ibang level, ibang defense. So, nag-knight G4 ang kalaban. Siyempre, ang balak black, kainin yung pawn na nagamit kanina. At kumitil ng buhay ng isang black pawn. Alright? So, didepensa. Okay. So, si black naman, pinatay mo kapatid ko. Hindi pwede. Babawian kita. Ayun na nga, binawian. Babawian pala. So, yung pawn sa E5, nagdidelikado. Nako,
Sabi ng white, kailangan kong depensahan si Tutoy. Kasi yari ako, mababawasan ang aking kapatid. Dinipensahan niya. Sabi ng black, ay naku naman. Hindi pwede yan. Develop mo na. Pag-develop niya, nag-check siya. Si white naman, dinipensahan niya yung kanyang hari. Kasi dito sa chess, guys, ang pinakamahalaga ay hari. So, pag wala ng hari, nakuya rin. Wala ng chess. Alright, so, dinipensahan niya. Knight B to D2. So, ang ginawa naman, ganun ba? Tigas ka. So, dinipensahan niya yung pawn. Dinipensa at inatake ng black ang pawn sa E5 para mabago. So, ganun yung gambit eh. At ganun yung mga bigay-bigay na pyesa. Diba? Babawiin din. Bibigay sa'yo, tapos kukuha na hindi naman pala. Diba ang sakit? Pero, dahil gagawin mo yan, ito ang para sa'yo. Nag-A3 ang white. Kasi kung kainin mo yan, ikainin ko yung bishop. Sabi ng black, ganun ba ang balak mo? Sige. Hinaan niya ngayon po sa E5 na galing sa G4. Yung knight G4 takes pawn sa E5. Ayos. Kain ko na itong bishop mo. Iniscan niya muna yung mga squares. Wala naman. Pag yun ang kinain ko, knight takes knight yung sa E5. Kakain siya. Makakuwala yung bishop. Kinain niya rin yung bishop na lang. Kasi nagmamadali itong white. Kinain niya na. Kinain niya. Naku po. Dahil sa paghahangad sa konting piraso ng pilak, ayan, anong naging kapalit? Kamatayan. Boom! Nayari ang king. Namati siya, discovered check. Hindi niya ngayon makain yung kabayo because may queen na nakata. So guys, ang lesson dito, huwag mo nang magkakain, depensa lang, alagaan ang ating karya. Diba, usually, tinuturuan tayo sa martial arts, especially sa boxing. Protect yourself all the time. Alright? Dito, hindi napag-aralan. Hindi nakapokus ang white. Ang ginusto lang niya, makuha yung material na bagay. Yun, nakapalit. Which is true to our life, ladies and gentlemen. Diba? Kasi nasisilaw tayo sa material na bagay. Sa chess game. Huwag tayo masasakop sa kagustuhan natin sa mga material na bagay dahil may kapalit siya. There is no easy money in this world. Okay? So, ladies and gentlemen, I hope na may natutunan tayo sa episode 1 ng chess. Bakit episode 1? Ibig bang sabihin may kasunod to? Siyempre naman. Oo naman, yes. Ngayon lang, sinisimulan ko ng mag-open, mag-research about open. Ito nga, nakuha natin sa iba't ibang resources ang ginagamit ko. By the way guys, I have chess.com. Thank you chess.com, ang lightchess.org. Thank you lightchess.org at ang Reach 17 tsaka ang chess base. Naka-compo tayo dyan, naka-subscribe. Kaya updated ako sa mga opening. Pero kapag may trabaho, syempre, naka-focus muna tayo sa gawain sa opisina. But this time, dahil maluwag na, yun nga, naka-focus tayo sa pag-create ng video sa chess traps. So ladies and gentlemen,
Thank you so much. And kung nagustuhan po ninyo ang video na to, please don't forget to like and of course to subscribe in my channel. Medyo nauutal po ako, bagong boom kasi ako. So guys, thank you so much and I hope you enjoyed my video. Bye!